Ayan, ayan. So, ayan, nag-i-snow pa rin. At ngayon ay makapal na po ang ating snow. So, makikita nyo, ang ating halaman ay nagka-snow na. Ayan. Ayan ang school. Magandang umaga. Snowy Monday morning tayo ngayong araw na ito. First day of the week and it's really snowing. Ayan. Ayan. Isang magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, andito tayo. Dadaling ko kayo doon sa labas para makita nyo ang pag-ulan ng yelo. Ayan. Ang oras ngayon ay muusok. Ayan. Ngayon ay medyo makapal na. Nag-start ang snowing alas 8. Alas 8:30, alas 9, ganyan. Ngayon ay alauna na. 1 o'clock na. At talaga namang ang bilis kumapal ng yelo sa labas. Ako pa naman ay nagpaplano ng paglabas. At pupunta ng pharmacy. Ay muulan tayo ng yelo. So, tayo dito sa kabila. Try natin lumabas. Yan. Tayo ay napapaligiran ng yelo. Ayan, oh. So, try natin lumabas ngayon. Hello guys, ayan. We are about to go out to the pharmacy. And we are ready now with how many clothes I'm wearing at now. And the thick jacket. And then also with this. So, samahan niyo ako dito sa labas. Tingnan na. Ayan ang aming paligid ngayon. Alas 6 na po ng hapon. 6 o'clock in the afternoon. Malakas pa rin ang bagsak ng snow. Lakad na tayo bago tayo abutan na naman ang malakas na buhos ng snow. Sana tayo ay magtagumpay. Medyo mas safe pa yatang dito dumaan sa tabi. Ayan ang ating paa. Ang dinadaanan natin ay makapal na snow. So, ayokong dumaan doon sa gitna kasi madulas. Ayan, pati basahan, ayan, basurahan ay makapal na ang snow. Yan yung papunta sa garahe namin. Dito ako sa pinagdaanan ng sasakyan. Lumalakad. Kasi madulas. Kumbaga sa atin sa Pinas ay putik. Yan. Uy. Agoy. Ayan. Talagang inuulan tayo. Pakita ko sa inyo. Wait. Ito yung dinadaanan natin. Ayan ang paligid natin. Ang kapal na ng yelo, oh. So, papunta tayo sa butika at ayan, nakikita nyo yung aking ang bagsak talaga ng snow ay makikita nyo, oh. Ayan, makikita nyo. So, kapal ng snow, medyo ingat-ingat tayo. Inaiwasan kong dumaan doon sa dinaanan na. Kasi, yung yelo ay natutunaw. Nagtutubig. Yun ang nakakadulas. Uy! Buti na lang, ang isinuot ko ay sinuot ko ay bota. Ay! Eto na. Ay, kamuti. So, yun nga po, ingat-ingat sa pinadaanan. Ayun ang kapal ng yelo natin. Yan. Napapaligiran tayo ng yelo. Malayo pang ating ang ating pharmacy. Dati nilalakad ko yun 10 minutes. Ngayon, medyo mabagal tayo sa paglakad. Kaya, di natin alam. Sa ilang, look,
Yan, orange tree. Ang kapal ng snow. At ang maging mga halaman. Nakayuko na sila. Kasi nagsimula ang snow. Anong oras? Alas 9. Look. Nag-prose na yung aking kamay. So, ayan na. Malapit na tayo. Kalahati na tayo. Wait, ipakita ko sa inyo ang lugar. You see, ang buong paligid ay may yelo na. At ang dinadaanan natin, yelo na. Ay. Kawawa ang mga halaman. Yan. So, makikita nyo ba? Ang lakas ng ano? Ang hangin. Nasuot ko. Ayan o. Kakapal. Ayan o, tinan mo. Mga daan na. Ang tao naman, sige pa rin ang labas. Yan. Malakas ang niebe, ang snow. Talagang pumupunta ako dito sa katulad nito. Wala pang laya pa. Yan, di ako pumupunta. At doon sa may makakapitan. Para hindi madulas. Yan, maya-maya naman. Ayan o, nakikita nyo pa. Ayan, ito yung olive tree na dinadaanan natin lagi. Mga covered na sila ng snow. So, medyo malakas ang bagsak ng snow. Oh, shush. Look. Medyo malakas na ang bagsak ng snow. Kailangan. Ayan na, malapit na. Andito na tayo sa pharmacy. Ayan o. Ayan na yung pharmacy. Ayan. Ay. Ang lakas ng ikot ng hangin. Ayan. Ito na tayo. Dito na tayo sa pharmacy. Ayan na. At talaga naman, ang snow all over. Yan. Yan. So guys, tapos na tayo sa ating pharmacy. Now, uuwi na tayo. Pakita ko sa inyo. Ayan. Mga puno. At tingnan nyo. Ang station ay puro yelo na. So, heavy snow tayo ngayon. Pupunta tayo ng snow. Pumapatak talaga. Okay, malapit na tayo sa bahay. Ingat-ingat tayo dito. Yan, dito na ako sa street namin. Okay. Dito tayo sa bahay. Ayan, nagbabagsakan ng mga, nababali yung mga sanga. Ayan, salamat sa Diyos, nakatapos na tayo. Ang ating hat ay puro snow. Ang ating sleeve. Ayan. Talagang, uy, mga nalalaglag, nababali ang sanga dahil sa bigat ng snow. Ayan, akyat na tayo. Malamig, hindi naman siya mahangin. Hindi man malamig ang hangin, pero para ano, akyat na tayo. Okay, see you. Ayan, eto tayo. Punong-puno ng snow. Nasa elevator tayo, kaya hindi ko pwedeng tanggalin ang aking mask. Ayan.
Ayan. Nakakatuwa. Ayan. Hello. Ayan, nandito na tayo sa bahay. Ayan. Medyo ano na natin ang ating sarili. Talagang napakalamig sa labas. Actually, hindi ko naman naramdaman ang lamig sa katawan ko. Pero sa paa ko at saka sa kamay ko at saka sa mukha ko talagang feeling frozen talaga. At medyo delikado dahil alam nyo na sa laki kong ito, posibleng madulas doon sa kalsada. Buti kung basta lang madudumihan ka o malulugmo ka sa snow. Ang mahirap pagka nagkaroon ng injury, kaya ingat-ingat din. Kung hindi nga lang kailangan ko yung mga gamot, ayun, nabili ko naman lahat ng ating mga gamot. Ito na nga ang ating receipt. Naku, ubos ang 50. Ayan, anyway, pero nag-enjoy din naman ako na makita habang parang bagyo lang sa ating diyan sa Pilipinas na maulan, malakas ang ulan, masarap mamasyal. Ayan. Although delikado nga. Anyway, na idaos naman natin ang ating pamamasyal sa pharmacy kahit nakasagsaga ng snowstorm. Ayan. And naging maayos din naman tayo, nakarating ng maayos. Ayan, ngayon at home na ulit tayo. Pinaiinit ko lang ang tubig para maliligo na ako, para matanggal yung frozen feet and hands ko. Talagang, ayan, parang naghugas na ako ng maligamgam na tubig, pero hindi pa rin. Namamanhit pa rin yung mga dulo sa sobrang at ang aking muka, ganun din, sobrang lamig. Anyway, maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa pamamasyal, sa pagpunta sa pharmacy. Hindi ko na itinuloy yung plano kong pagpunta sa supermarket kasi madulas. Baka may bitbit tayo tapos madulas ang daan, ay hindi natin maiwasan ang aksidente. Kaya some other time na lang. Pero ang dinig ko, ang snowstorm ay for 3 days. So sana nga magbago ang panahon para makalabas naman tayo. Sa ngayon, ayan, dito tayo, hibernating tayo. Ayan. So maraming salamat mga kapatid, mga kaibigan. Ayan. Salamat sa pagsama niyo muli at minsan pa ako inyong tinangkilik. Ayan. Sa mga natuwa rin na makakita ng snow, mag-like naman kayo at saka i-comment nyo kung ano ang gusto ninyo na meron kayong katanungan. Pwede ninyong itanong para ipunin natin at minsan sasagutin natin yan. Uupo tayo at mag-question and answer lang tayo. Ayan. So, sa ating mga kaibigan na hindi pa nakasubscribe, subscribe na para hindi na mabawasan at tuloy-tuloy na ang ating road to 2,000. Ayan. Reach na natin ang 2,000 yesterday. Nakita ko na nasa 2010 na tayo. Dagdag pa. kailangan nating dumami. Ayan. Kaya wag na ninyong wag na kayong mahiya. Ayan. Click the notification button and para kayo ay updated sa ating mga video. Ayan. Sisikapin po natin magdalas ng pag-upload. At least naayos ko na yung dapat kong ayusin. Ayan. So, magandang gabi. Bye-bye.